Hi everyone, my name is Ferds. Welcome back sa Ferds Binuya Birding TV. In this episode, ipakikita ko sa inyo kung paano mag-edit ng video step by step gamit ang iPad at ang app na LumaFusion. Ang video ang i-edit natin ay ito mismo, itong napapanood nyo ngayon. Magsisimula tayo from scratch, gagawa ng bagong project, maglalagay ng title screen, mag-i-import ng mga video footages, i-zoom at ipipwesto natin ito ng mabuti, color grading para magpapang mga kulay, at maglalagay ng background music para hindi naman gaanong boring ang video natin. Siyempre, maglalagay din tayo ng mga litrato. Mula sa pagiging static ng mga ito ay bibigyang buhay natin gamit ang Ken Burns effect. Maglalagay din tayo ng caption at sa pagitan ng mga clips ay mga transitions. By the way, ang ibong napapanood nyo ngayon ay ang Chabocot o Sabocot Philippine Kukal, ang most common kukal dito sa Pilipinas. Philippine endemic ito, ibig sabihin dito lamang sa atin makikita. Common and widespread but absent in Palawan. Makikita sa mga tall grass, mixed cultivation, second growth and thickets from lowlands to 2,000 meters. Very shy and secretive, hindi madaling makita ang ibong ito dahil lagi lamang nakatago sa mga talahib. Kung makita man ay mabilis ding magtatago at maglalaho. Maingay kaya naman madalas itong marinig kaysa makita. Best time to see it, sabi nga sa librong A Naturalist's Guide to the Birds of the Philippines, is after rain when birds are drying out their wicks, stubby wings. Sa aking local pots, ay madalas akong makakita o makarinig, alone or in pairs, sabi nga sa mga guidebook. Kilala ang ibong ito ng mga magsasaka dito sa atin at ayon sa isang nakausap ko ay tinatawag nila itong kaku. Obviously, onomatopoeic, gaya ng English na kuku kung saan kabilang ang mga kukal. Ayon pa dito, hindi nila kinakain ng ibong ito dahil kumakain ito ng dumi ng kalabaw. Ang Philippine kukal ang isa sa dalawang uri ng kukal na nakikita ko dito sa amin, ang isa ang lesser kukal. So ano pang hinihintay natin? Let's jump to LumaFusion and start working. I'll see you later. So andito na tayo ngayon sa LumaFusion. Bago tayo magsimula, may mga paalala muna pala ako. Una, unfortunately, hindi libre ang app na ito. Pero huwag kayong matakot, mura lamang ito. I believe I bought the app for 990 pesos or $20 at sinasabi ko sa inyo, sulit na sulit iyon. Pangalawa, iOS app lamang siya. As of now, I believe hindi siya available sa Android at ibang system. Pangatlo, dahil iOS app nga ito ay pwede nyo rin gamitin ang iPhone ninyo. Kung parehas ang account na ginagamit ninyo ay isang beses lamang nyo siya kailangang bilhin. Ang iPad nga pala na gamit ko ay ordinary iPad lamang, 2018 version, 128GB. Kung ibang screen ang nakikita ninyo, kung may nabuksan na kayong project, yung huli ang lilitaw, when you open LumaFusion, just click this icon hanggang sa maging blue. To add new project, click this icon. I-name natin ang project natin na tutorial. Ang tatlong ito hindi na natin babaguhin. Sa frame rate, lagi lang naman na 30 FPS ang gamit ko. Paalala lang, mahalaga yon, dapat pare-parehas ang frame rate ng mga video ninyo sa isang project. Kung 30 FPS ang gamit nyo sa main camera nyo, dapat iset nyo rin ang iba pa na 30 FPS din. Frame aspect, 16:9 naman ang lagi kong gamit, so hayaan na natin yan. At maging itong color space, click this button to start. So ito ang timeline natin, itong blue para siya sa mga videos or photos, samantalang itong green ay para naman sa audio. To add main title, click this plus button and then main title. Yung nakikita nyong 3.00 ay ang length ng clip, ibig sabihin 3 seconds. Pwedeng dagdagan, pwedeng bawasan by stretching the clip. Sa ngayon, okay na tayo sa 3 seconds. Yung default ay makikita rito. Photo, 5 seconds. Title, 3 seconds. At transition, 0.2 second. Ibig sabihin, every time na maglalagay tayo ng mga ganito, ito yung default length nila na ma-add sa ating timeline. Itong fill, hayaan lamang natin siya dyan. So, let's go back. Kung napapansin nyo, ang nakalagay sa preview window ay your text here. To edit the title, select the clip and click this pencil icon. So, selected na siya. Pero kung hindi siya selected, you have to select it and click this pencil icon. Or, pwede ring double tap. Select the text here or titles, and then to change the text, you have to select here or pwede ring here. And then click this icon. Let's change the title. Let's say how
to edit LumaFusion. Click done. Ang font style, pwedeng palitan. Maraming available dito sa LumaFusion. And pwede rin mag-upload kung gusto niyo. Itong Dinas or maybe Dinas handwriting. Dinownload ko lamang yan. So, let's say, ang gusto natin para dito ay charter. We can make it bold. Or even italic, bold italic. So, let's check. Let's choose the bold. Size, pwedeng palitan by dragging this slider or clicking this arrows. So let's say 74. Okay na tayo dyan. Ito, hayaan na natin sila. You can play with them, pero sa ngayon, hayaan na natin sila. Face color, palitan natin ang kulay ng letters natin. Something orange. Okay. Ito, you can check them. Pero for now, I don't think gagamitin natin sila. Itim lang ang background natin. So, we have to add something. We can add another text, shape, or image. For this one, we will add shape. Okay, yan ang default shape niya. White rectangle. So, let's zoom in hanggang sa ma-fill ang buong frame, and we will change the color to something gray. Kung napapansin nyo, natatakpan yung letter natin kanina. So, ang ibig sabihin nito ay nasa ilalim siya. We just have to move this shape, hold, and then move sa taas. So, ayan na ang ating main title. Let's go back. To add video clips, see this panel. For now, kukuha tayo ng videos from the iPad itself. Ang mga videong may SPL ako ay in-airdrop ko na from my iPhone 10. Itong photos, so we have to click this kung iba yung nakikita nyo, and then choose photos. So, yan ang mga albums sa aking gallery. And let's choose all photos and videos. Anyway, konti lang naman ang laman nito ngayon. So, to preview videos, select and play here. Hi everyone, my name is Ferds. Welcome back sa Ferds Binuya Birding TV. So, kung yun talaga yung gusto nyo, to add it to the timeline, double click. Hintayin natin mag-load siya. Okay, ibig sabihin nag-load na siya. Or, select or click and drag and drop. Pwede kayo mag-zoom in or zoom out sa timeline by pinching. Itong mga nakikita nyong histogram, they represent the audio, or it represents the audio of the video clip. Makikita nyo may gap. Hindi ako nagsasalita sa puntong yan. Hi everyone, my name So we have to remove that part. Ipipwesto natin itong blue line doon sa kung saan ako nagsimulang magsalita. Makikita nyo dito sa histogram. So, right here, click this icon to cut, and then select the left portion and delete. Hi everyone, my name is Ferds. Welcome back sa Ferds Bin. Pwede rin naman na, okay, let's go back. Another way is to just drag the clip itself. So, selected siya, just drag it hanggang dun sa maabot yung gusto ninyong point. Hi everyone, my name is Ferds. Welcome back. Ayusin natin ang frame, i-zoom natin ng konti. Edit the clip by double-clicking it or by selecting. Selected na siya, and then click this pencil icon. Select this, be sure na kulay blue siya, frame and fit. Now, to zoom in, pwede nyo gamitin ng mga daliri ninyo by pinching again. And to position, use your finger.
Other way, you can use these sliders para sa size and then position. X-axis, Y-axis. So, ipepwesto lamang natin siya na tanggalin natin yung dalawang switch na yon at dapat nasa rule of thirds tayo. Hinay-hinay lang sa pag-zoom dahil the more you zoom in, the more na nababawasan yung quality ng video. So, let's say, like this. To increase the volume of the clip's audio, click here, itong icon, volume icon, and slide this volume to positive para lumakas siya, negative para humina. Ngayon, gusto natin lakasan yung audio. Sabihin natin 6 decibels. Huwag lang kayong sosobra. Look at this line. Mas maigi na wala siya sa orange or worse dun sa red. So, let's say 6 decibels. Okay na tayo dyan. So, let's go back. Let's check. Hi everyone, my name is Ferds. Welcome back sa Ferds Binuya Birding TV. In this episode, ipakikita ko sa inyo kung paano mag-edit ng video step by step gamit ang iPad at ang app na LumaFusion. Ang video ang i-edit natin ay ito mismo, itong napapanood nyo ngayon. Okay, that's great. Let's add another clip. This one. At oo nga pala, dito mismo sa preview pa lang, pwede nyo nang i-trim ang clip by dragging these yellow lines, limiters siguro. So, ang kakailanganin lang natin sa clip na ito ay up to here. So, pwede rin itong simula. You can drag it. Pero, kailangan natin siya doon. And then, double click. Just be sure na itong blue line ay nasa dulo. Double click. And there it goes. So, ipipwesto natin ulit ang clip na to. But this time, hindi na natin kailangan gawin yun manually. We can copy what we did here. So, click this clip. Click this icon. And we need to copy this. Be sure na kulay blue itong icon na ito. Ito ay para sa frame and fit. Ito okay lang. Yung volume pala, mahalaga din yung volume dahil pinalitan natin siya. So, yung mga to, okay lang na i-deselect. Press copy. Click the new clip. Click this icon. And be sure na kulay blue yung frame and fit at yung volume. Ito okay lang na blue din sila ngayon. Anyway, hindi naman natin sila kinopya. And then click paste. So, kung napapansin nyo, nagbago na rin yung zoom, yung pagkaka-zoom and even the volume. Itong horizontal line na to, it represents the volume. So, pantay sila. Ngayon. Kung mapapansin nyo, may mga gap ulit. So, kailangan nating ayusin yun. Katulad ng ginawa natin kanina. Magsisimula tayo. So, we can choose to position this line, this blue line, and then cut, and then delete. Tingnan natin yung ibang mga gap. Project, maglalagay ng title screen, mag-i-import ng mga video footages, i-zoom at ipipwesto natin yung So, we can cut this. Tanggalin yung gap. footages, i-zoom at Okay. ipipwesto natin ito ng mabuti. Dito mahaba yung gap. Mabuti. Cut. Color grading. And cut. And then remove that part. Mabuti, color grading para magpapang mga kulay at maglalagay ng background music para hindi naman gaanong boring ang video natin. Kung napapansin nyo dito, hindi na ako tumitingin sa camera dahil anyway, matatakpan naman yan mamaya ng mga video ng ibon. Boring ang video natin. Okay, cut. Siyempre, maglalagay din tayo ng Cut.
Click and delete. Ang boring ang video natin. Siyempre, maglalagay din tayo ng mga litrato. Mula sa pagiging static ng mga ito ay bibigyang buhay natin gamit ang Ken Burns effect. Maglalagay din tayo. So may gap, konting gap dito. Tanggalin na rin natin. Para mabilis ang Ken video Burns natin. effect. Maglalagay din tayo ng caption at sa pagitan ng mga clips ay mga transitions. Gap. Okay. Now, may dalawang video clips pa akong i-add. Hindi ko na ipapakita on screen para makapag-save tayo ng oras. Anyway, parehas lang naman ang procedure. And I'll get back to you later. I'm back na. Now, let's add yung mga video ng ibon na nakita nyo kanina. Position lang natin itong blue line. Dito kung saan ko sinabing mag-i-import tayo ng video. Mag-i-import ng mga Okay. Now, kanina, sa iPad photo gallery tayo kumuha ng videos. This time, kukuha tayo dito sa SD card na nakakonect. Click this icon. And this time, select Files. Add sa mga available folders itong Nikon D500 ang nagre-represent nitong SD card. So, let's select it. At ito yung mga videos. Now, search for the video. Click. You can preview them here. Pero i-add na natin sila sa timeline. So again, select, drag, and drop. Dito natin siya sa ikalawang layer, video layer ilalagay. Kung napapansin nyo, merong nag-add na bagong layer doon. As of this version, pwede tayong mag-add ng hanggang 6 na layers, both videos and audio. So 6 na video layers dito sa taas, 6 na audio layers dito sa ibaba. Oo nga pala, kung hindi nyo nakikita itong panel na ito, just click this. Anyway, hindi naman natin siya gagamitin sa ngayon, so itago na lang natin siya. project. Maglalagay ng title screen, mag-i-import ng mga video footages, i-zoom at ipipwesto na. Maikling video lang ang kailangan natin dito, so i-select na lang natin yung time na gumagalaw ang ibon. Okay, let's say here. Select. Be sure na selected siya. Kasi kung hindi siya selected like this, walang selected at kinat nyo to, lahat ng layers ng videos and audios ay makakat. So, ayaw natin yon. Let's go back. Undo. Select and cut. Select. Delete. I-position natin siya banda dun sa... Ang ibig sabihin nito, nilalagay ko siya dito sa first layer. So, nagtatanong siya kung gusto nating i-keep yung timeline o use nyo clip duration. Pero ayaw natin yon. Let's cancel it. Dahil dito natin siya sa second layer ilalagay actually. Kung project, maglalagay ng title screen, mag-i-import ng mga video footage. Dito lang naman natin siya. So, yun lang natin siya. Import ng mga video footages, Okay. i-zoom at ipipwesto natin ito ng mabuti. Nawang sabi ko, i-zoom at ipipwesto natin ng mabuti ang clip. Ang gusto kong mangyari sa start ng clip ay ang original na posisyon ng video and then unti-unti itong mag-zoom at aayos ang pwesto. So, we can do that by adding keyframes. Double click to edit. Or again, pag selected na siya, you can click this icon or button. Ilagay natin ang position nitong white line na to sa simula ng video. Click this. At napansin nyo, nag-0-0 to. Ibig sabihin nasa start siya ng clip. Be sure nga pala na selected itong frame and fit. Let's select it kung hindi pa siya blue. Okay. So, nasa una na tayo ng clip. Click this to add keyframe.
nakita nyo nagkaroon ng blue circle doon, ibig sabihin may keyframe na yon. Ang ibig sabihin ng keyframe na to, at this point ng clip, ganito ang itsura or position ng ating clip. At yan ang gusto natin. Now, doon sa sinabi kong mag-zoom, at aayusin, gusto natin, doon mismo siya aayos. So, let's search for that part. Kulay at maglalagay ng background. About here. Magpapang mga Mag-pop ang mga kulay. So, okay na dyan. Now, let's zoom in. Pasensya na kayo dun sa aso kung naririnig nyo siya. Okay, zoom in and position by pinching and using your finger, or again yung mga slider na to for size, X or Y axis and X axis. Okay, so let's position it sa rule of third or thirds, and let's check. Pwede nyo i-check dito, pero gusto ko doon i-check sa mismong timeline. Mag-i-import ng mga video footages, i-zoom at ipipwesto natin ito ng mabuti, color grading para magpapang mga kulay, at maglalagay ng background music para hindi naman gaanong boring ang video natin. Siyempre, Ayos na tayo dyan. Ngayon, ang susunod natin gagawin ay i-color grade natin itong clip. Again, double click to edit. And this time, imbes na frame and fit, select this icon. Ito ang mga available presets, color presets, user or LUTs, kung ano-anong mga effect, green screen key. Ako, ang lagi ko lamang naman ginagamit ay itong mga LUTs or lookup tables. At usually ito lamang filmic, mga may filmic sa pangalan. So, select, tingnan nyo yung kung gusto nyo yung nakikita nyo yung pagbabago. Let's say gusto natin itong filmic deflat. Kung masyadong strong ang effect, you can decrease it by sliding this. So, sabihin natin dito. And then, aside from this LUT, I think LUT ang bigkas nun, or hindi naman siguro. I'm not sure kung LUT or LUT. So, mag-a-add tayo ng personal tweakings. Dito, sa icon na to, click this icon. Click original. Pwede nyo ring itry ang iba-ibang mga yan. Pero ako, personally, ako mismo ang nagtitweak. So, click original. At ito lamang namang levels, kadalasan ng binabago ko. Brightness, bihira. Contrast, bihira. Saturation, vibrance, bihira. Itong highlight amount, lagi, at itong shadow amount. So, ang tatlong yan ang lagi kong iniiba or binabago. Depende sa litrato. Okay na tayo dyan. Let's go back. So, ngayon, color graded na ating clip. Ngayon, ang sabi ko kanina, mag-a-add tayo ng mga pictures. static na mga ito ay bibigyang buhay natin gamit ang Ken Burns. Maglalagay din tayo ng mga litrato. Doon mismo, drag this para mabawasan, or you can cut. Ang mga photos, ito 2, 3, 4, and 5. JPEG sila or JPG. So again, select, drag, and drop. Papansin nyo, 5 seconds. Ito yung default length natin para sa photos. Nilagay natin dito kanina, 5 seconds. You can change that. Pero ako usually 5 seconds para sa mga photos. So, number 3, drag and drop. 4, drag and drop. And 5. Ang sabi ko, maglalagay tayo ng Ken Burns effect. Ang Ken Burns effect ay yung effect na nakikita nyo sa mga video kung saan nagzo-zoom or nag-iiba ng pwesto ang mga litrato. We can achieve this by using keyframes also. So, select the first photo, edit. Be sure na nasa frame and fit tayo.
Ilagay natin sa 00 position. In this case, nasa 00 na siya. Add keyframe. At yan ang gusto natin sa start ng clip. Let's go to the last part of the clip and i-zoom natin. Again, hindi na natin kailangan mag-add ng keyframe dahil automatic na siyang mag-add. So, kita nyo, nagkaroon na siya ng blue circle. Now, let's go back. Yung mga photos nga pala, hindi ko na usually kino-color grade dahil na-develop ko naman na ang mga ito sa Lightroom. So, para sa akin, okay na yung mga kulay nito. So, tulad kanina, ang effect na ginawa natin dito ay hindi na natin kailangan gawin manually para sa tatlong litrato na ito. We can just copy the effect we did here. Selected na siya, so click this and copy. Just be sure na kulay blue itong icon na ito. Itong iba, okay lang na kulay white sila or deselected dahil hindi natin kailangan ng mga yan. So, click copy. And now, to select multiple clips, click this icon. And then click, and click. So, selected na siya. Kita nyo dito, selected 3 clips. Click this. And paste. But be sure na kulay blue yon. Dahil siya ang kinapy natin at siya ang ipapaste natin. Deselect by clicking this. At makikita nyo. Burns effect. Maglalagay din tayo ng caption at sa pagitan ng mga clips. So, okay na. Nakopya na yung By the way, effect. ang ibong napapanood nyo ngayon ay ang chabukot o sabukot Philippine kukal, ang most common kukal dito sa Pilipinas. Kung gusto nyo i-edit individually, for example here sa dulo, kailangan mas maganda kung yung ibon ay nasa side na yon. So, we can edit this clip itself. So, ilagay natin yung point sa dulo. And then, position the bird or the photo. Yung zoom, wag na natin galawin. So, let's go back. Tingnan din natin ito. Punta tayo sa dulo. And dito, dahil dun siya nakatingin, so mas magandang nandito yung ibon. Kung gusto nyo ng ibang effect, for example, from right, pupunta ng left yung ibon. So, we can do that. Double click the image or the clip. Punta tayo sa dulo, dun sa keyframe na yon by clicking this. And we will delete the keyframe. Gagawa tayo ng bago. So, nagbago yung zoom. Sinundan niya itong zoom na narito sa keyframe na ito. Dahil wala na tayong ibang keyframe, sabihin, sinundan niya na yung keyframe na nasa kanan. Yung nag-iisang keyframe. So, we will add a new keyframe by clicking this plus at ipoposisyon yung ibon. Sabi ko, from kanan ay pupunta siya sa kaliwa. Beware lang dito, baka sumobra siya. Kailangan nakapasok pa rin yung clip natin dun sa video. Sabihin, yan na yung pinaka-dulo. Masasabi nating dulo. Yung Y position or yung position Y, i-0 lang natin. Double click this circle. And then, dito sa dulo, pupunta banda dito yung ibon. So, click this. At yung ibon ay pupunta sa kaliwa. Doon sa pinakakaliwa na pwede siya. Again, beware dito sa edge. So, dyan siya. And yung position Y, i-0 natin by double clicking. Go back and let's check. Common kukal dito sa Pilipinas. Philippine endemic ito, ibig sabihin dito lamang sa ating makikita. Common and widespread, but okay. Now, bago tayo magtungo sa pag-add ng transitions at caption, ilalagay ko muna yung iba pang mga videos hanggang sa matapos ang spelling. Again, to save time, hindi ko na ipapakita sa inyo ito. Same procedure lamang naman, and I'll get back to you pagkatapos. So, nailagay ko na yung remaining videos. Naipwesto ko na rin mabuti. Next step ay i-color grade natin ang mga ito. Pero hindi na kailangang manually dahil kokopyahin na lamang natin
yung color grading sa naunang video clip. Select the clip. Ito. Clip. So this time, ang i-select natin ay ang dalawa para sa kulay. Ito at ito. Deselect na natin yung volume dahil hindi naman natin, at lalong-lalo na ito, kailangan deselected ito dahil hindi natin kokopyahin yung ginawa nating effect sa frame and fit dito sa clip na ito. So deselect and then copy. Now again, multiple selection. Click this. Click, click, and click. Or tap. And click this. And then again, deselect this. So, okay ng blue siya kasi hindi naman natin siya kinapi. Pero just the same, deselect, deselect para lang mas maganda. Select and select dahil sila yung kokopyahin natin this time. Paste and deselect. So, kung mapapansin nyo, nagbago na rin yung kulay nila. Kung masyadong matapang, tulad ng sabi ko sa inyo, pwede natin silang i-delete. Color and effects. Bawasan lang dito. Anyway, okay naman yung kanina. So, let's leave it like that. Now, let's add caption. Doon sa sinabi kong maglalagay tayo ng caption. Maglalagay din tayo ng caption at sa Okay, maglalagay tayo ng caption. Now, to add caption or title, select this or click this icon and select titles. Again, maraming available templates, standard titles, pero gagawa tayo ng sarili natin. But we have to choose one na babaguhin. Let's choose this dahil siya yung pinakasimple. Classic main. Select and drag and drop dun sa gusto natin. Maglalagay din tayo ng caption at sa So kung mapapansin nyo, nasa third layer na tayo ng video. So to edit, again, double click or select and click this pencil icon. Be sure na nasa titles tayo this time. Dapat ito yung kulay blue. To select, click this or click that. Okay, selected na siya. To change the text, click this icon at itatype natin ang pangalan ng ibon. Philippine Kukal. Baguhin natin ang style. Sabihin natin gusto natin ng charter for this name. Gawin natin siyang bold. At baguhin natin ang kulay sa something orange. Let's decrease the size. Sabihin natin, let's say, 53. Okay na yan. Now, mag-a-add tayo ng bagong text para sa scientific name. Duplicate lang natin itong text na to by clicking this. So, kita nyo, dalawa na yung Philippine Kukal. Baguhin natin yung isa. Yung nasa ibaba by clicking this and type the scientific name. Yung pagsulat ng scientific name, actually may correct way. Ibaba lang muna natin siya ng konti para makita ninyo. Dito na natin babaguhin dahil kasi kung dito, magbabago pa yung X. Ayaw nating mangyari yun. So, dito na lamang. Yung X, gawin nating 0 para nasa center talaga siya. Yung Y, baguhin natin. Pag nagsusulat kayo ng scientific name, dapat ay italic ito. So, charter, okay lang yung charter. Pero gagawin natin siyang italic. Tapos, kailangan yung genus, yung unang bahagi, yung unang pangalan ay capital ang first letter at lahat ay lowercase na. Maging itong species name, dapat nasa lowercase yan. Bawasan natin yung size. Okay, ibaba rin natin itong Philippine Kukal. Center Y. Okay, sabihin na natin ganyan. Now, let's add a band, a shape.
click this plus and then shape. So again, yung default na white rectangle, dalhin lang natin siya sa pinakataas and then position it. Kailangan yan, nandun siya sa okay, something like that. Yung face color, gawin natin something gray. Okay, and then yung opacity, bawasan natin. Gawin natin like that. Tayo ng caption at sa pagitan ng mga clip. So, okay na tayo sa caption. Kaya lang dahil pangalan nito at babasahin ng mga viewers natin, kailangan mas mahaba siya. Let's say 7 seconds. Okay, something like that. Balikan nga pala natin yung main title natin. Feeling ko medyo bland at baka ma-turn off ang mga viewers. Let's add some effect. Kahit simple lamang. Select and double click para sa edit and go to frame and fit. Simpleng ano lang, yung parang lumalaki yung letra. Sa pinakadulo, add the keyframe. Sa pinakadulong kanan, zoom in a bit para lang lumalaki yung text. Hi everyone, my name is Ferd. Okay. Now it's time to add transitions. Double click this to go to the beginning of the video. To go to transitions, click this icon and select transitions. Again, maraming default transitions ang LumaFusion and you can choose whichever you like. Ako personally, itong cross dissolve at deep lamang ang lagi kong ginagamit. Deep para sa beginning at end ng video, samantalang cross dissolve in between clips. So, drag and drop lamang din. Dito sa clip na to, hindi ko siya lalagyan ng transition Papanood nyo ngayon. Magsisimula tayo. kasi hindi naman tayo nagbago ng scene. Yung iba pag ganito ang ginagawa nila, zoom in nila ang clip na ito, ang pangalawang clip. Pero para sa akin, for now, let's leave it like that. So, cross dissolve, drag and drop, drag and drop, drag and drop. Even sa mga captions or titles. Drag and drop, drag and drop, drag and drop. So, lagyan ulit natin. Dito sa point na to, I believe hindi rin siya kailangang Ang isa, ang lesser kukal. lagyan ng transition. So, okay na tayo doon. Sa dulo, deep. Ngayon, kung tingin nyo, kulang itong point 2, pwede namang habaan yan dito mismo sa timeline. Just click the transition. Make sure na selected siya and again, ida-drag lang. Or i-stretch. So, 1 second. Kaya lang naapektuhan to at kailangang See you ayusin. later. So, I think it's okay. See you later. Okay, let's do the same para sa beginning. So, okay na ang ating mga Hi everyone, transitions. my name is Ferds. Welcome back. Check lang natin. Import ng mga video footages, i-zoom at ipipwesto natin ito ng mabuti, color grading para magpapang mga kulay at maglalagay ng So, I believe okay na sila. Malapit na tayong matapos. Ang kailangan na lamang gawin ngayon ay ang mag-add ng background music. So, punta tayo sa Safari. Kung may i-recommend akong internet site sa inyo to download free music ay itong purpleplanet.com. Pwede kayong mag-download ng royalty-free music. Just don't forget to credit them sa description ng inyong video. If you want to read the licensing, just click this link. Ngayon, nahanap tayo ng magandang music. We can choose sa mga genres na available. Let's try this gentle.
So ito yung mga available music nila. You can play them before downloading. Check. Ang video natin is about 2 minutes, so hanap tayo ng sakto lang. Let's try this Tranquility. Okay, I think okay siya, so we will download this one. Click download. And then download in MP3. Click download again and tingnan nyo dito. You should download quickly. Depende sa internet ninyo, syempre. So, okay na siya. Let's go back to LumaFusion. Let's go back to the beginning of the video. At let's find the music. Click this. And then files. And then go to files or go to albums and click downloads. It should be here. Hanapin nyo lamang siya and ito siya. Purple Planet Music, Tranquility. So again, select and drag and drop. This time, dito siya sa green, sa audio. So tingnan natin kung sumakto siya sa ating sa dulo. We can double click this. So, mas mahaba siya. Mamaya kailangan natin i-cut yan. Punta ulit tayo sa beginning at tingnan natin dito kung okay siya. Hi everyone, my name is Ferd. Okay, gusto ko siyang ilagay dito sa nagsasalita ako. Hi everyone, my name is Ferds. Welcome back sa Ferds Binuya. That's fine with me. Background music lamang ito, so ayaw natin ng medyo malakas or masyadong malakas, so kailangan natin i-decrease ang volume. So double click the audio clip and be sure na selected itong audio and decrease the volume. Sabi ko kanina, increase kung itataas, I mean positive kung increase at negative kung decrease volume. Let's try 8 decibels. And let's check. TV. In this episode, ipakikita ko sa inyo kung paano mag-edit ng video step by step gamit ang iPad at ang app. So for me, ayos na yon. Let's go back. Ngayon, ang kailangan nating double click. Kailangan nating i-trim ito. Just be sure it's selected and then trim, delete. Ito, i-ano lang natin, isakto lang natin. At para naman hindi sudden ang pagputol ng music, lagyan din natin siya ng transition. Pwede nilagyan ng transition ang mga audio. So, click this again and then transitions and then deep. Again, gawin natin siyang 1 second para parehas sila. I'll see you later. Okay. So, tapos ng video natin, i-check ko na lamang off-screen, ayusin kung may kailangang ayusin using the procedures na nakita na ninyo. Magbabalik ako para sa huling proseso, ang pag-export nitong video. So, na-check ko na yung video at ayos naman ito. Meron lang tayong kailangang palitan dito sa mga photos. Check lang natin. Ang mga litrato mula sa pagiging static ng mga ito ay bibigyang buhay natin gamit ang Ken Burns effect. Maglalagay din tayo ng caption at sa kung mapapansin nyo sa mga transitions, merong point na tumitigil yung pag-zoom ng mga litrato. Kaninang naglagay tayo ng transitions, hindi ko alam kung bakit ginagawa ito ng LumaFusion, nagulo ang mga keyframes natin. Check natin, edit, frame and fit. Kung mapapansin nyo, itong dalawang keyframes, yung kulay blue na bilog, kanina nasa dulo yung mga yan.
Ito nasa dulong kaliwa, ito nasa dulong kanan. Nung nilagyan natin ng transitions, itong kulay violet or purple, nagulo din yung mga keyframes. So, ayusin lang natin, madali lamang ito. Punta lang tayo sa dulo, sa kaliwang dulo, sa beginning. Click add. And then, click here. And delete this. Hindi natin kailangan ang keyframe na to, so delete using this one. Ito ang i-click natin, hindi itong maraming bilog, dahil itong maraming bilog ay para sa lahat. Pag clinic natin to, madidelete ang lahat, so itong isa lamang. Let's go here, and sa dulo, add keyframe, i-delete natin yung nandoon, delete. Go back, punta tayo dun sa second one. Again here, add, delete. May napansin ako, nakaligtaan nating lagyan ito ng transition, so lagyan lamang natin ulit. And let's edit. Ayun na siya. So, click this one, another para sa dulo, click that. Balik, delete. Ito tayo sa isa pang litrato. Again, parehas lang ang gagawin natin. Beginning, add, balik, delete, and add, balik, delete. At yung wala na ba? Let's check natin. Maglalagay din tayo ng mga litrato. Mula sa pagiging static ng mga ito ay bibigyang buhay natin gamit ang Ken Burns effect. Maglalagay din tayo ng caption at sa pagitan ng mga clips ay mga transitions. By the way, ang ibong napapanood nyo ngayon ay ang Chabukot o Sabukot Philippine Kukal, ang most common kukal dito sa Pilipinas. Philippine endemic. Parang hindi pa natin napalitan ito. Naayos, I mean. Add, delete. Add, delete. Kanina nga pala, may inilagay akong swiping effect dun sa pagbanggit ko na i-color grade natin ang mga video. Let's do it. Pero dahil medyo advanced na ito, ay hindi ko na ipapaliwanag ang process. Just watch me for now. Dito yon. I-import ang mga video footages, i-zoom at Okay, duplicate. color grading para natin ito ng mabuti, color grading para magpapang mga kulay at maglalagay ng background music para
mag-print, mag-i-import ng mga video footages, i-zoom at ipipwesto natin ito ng mabuti, color grading para magpapang mga kulay, at maglalagay ng background music para hindi naman gaanong boring ang video natin. Siyempre, maglalagay din tayo ng mga litrato mula sa pagiging static na Okay, I guess it's fine. So, ibig sabihin nito, tapos na yung video natin at ang kailangan na lamang natin gawin ay export ito. And we can do that by clicking this icon. Select movie. Ito ang gusto natin. And nasa sa inyo kung gusto nyo idiretso sa YouTube or even Vimeo. Pero ako usually, ini-export ko lamang ang mga movies ko sa photos or files. This time, itry natin ang photos para nasa gallery siya. Sa settings, konti lang ang binabago ko dyan, itong resolution. Hindi ako nag-export in 4K. Sa ngayon, dito lang ako sa 1080p, okay na ako. Itong frame rate, 30 frames per second, tulad ng sabi ko kanina. Video quality, yung pinakamataas. Audio quality, yung pinakamataas din. Ito, hindi ko nababaguhin. Export duration, 157, okay. Space needed, i-check nyo lamang ito, 781 MB at ang available space ay 77.26. So, okay. Next time, pag nag-export kayo ng another video, pwede nyo gamitin itong shortcut na to. Change to last photos export settings. So, ayos na. 1080, 30, 70, and 48. Click this to export. It should begin writing instantaneously. Ang maganda sa LumaFusion ay napakabilis niyang mag-render. Hindi tulad ng ibang video editor, takes time to export movies. So, hintayin lang natin matapos. So, ayos na. Pag ganyan ang nakita nyo, ibig sabihin, everything went well at nasa photo gallery na ang bagong video ninyo. Check natin. It should be this one. And play. Hi everyone, my name is Ferds. Welcome back sa Ferds Binuya Birding TV. In this episode, ipakikita ko sa inyo... Hindi ko na ipe-play ng buo dahil ito naman yung napanood nyo kanina sa simula. So, congratulations for a job well done. So, there you go. Hopefully, nag-enjoy kayo at may natutunan. Kung aspiring vloggers kayo at naghahanap ng isang magandang video editing app, itry nyo ang LumaFusion at tiyak hindi kayo magsisisi. Kung nagustuhan nyo itong video, please leave a like or a comment at mag-subscribe na rin kung hindi nyo pa nagagawa. At tulad ng lagi kong sinasabi, I'll see you next time.